Ito, nandito na kami ngayon sa Bulinaw. Kaya lang, sasakay daw kami ng bangka. Kasi, sarado yung tulay. Bawal na tumawid. So, tatawid kami ng bangka. Mamamangka po kami. So, ayan, yung mga kargada namin. Kasi bawal tumulay. At may sira daw yung tulay nila kaya hindi kami makatawid. Magbabangka po kami. Ayan. Hello? Hindi ba nakakatakot, John? Parang first time ko natang magbangka. Hindi man, mayroon naman kang sariling salpabida. Diba, mapaiba na tayo, ano? So, dito yung mga kasama natin sila, mga photographers, videographers, ayun, ang ating mga makeup artists. Paano tayo mamaya? Na-interview tayo mamaya. Ayan ang ating Pictratos. Ano, Maria? Pictratos shots. Yan. Ano ni kay Ma'am Maria's event? Ano po yun? Maria's Fashion Shop. Maria. Queen Fashion and Proud. Pangalan ng misis ko, Maria Cecilia. Kapangalan naman ng kapatid ko yun. Ay, kapangalan. Oo, kasi... Wala nga lang siya ngayon. Dapat kasama dapat siya. Prigi. Prigi siya. Oo, every shot lagi siyang kasama. So, ayan po kami. Ay, vlog! Hello! Pictratos. Pictratos siya. Kumaga naman kayo ng mga video dyan. To our vlog! Pwede siya. Pwede yung kontakin kami. Ayan. So, Ang couple po namin, lovely couple. At ang ating mga couples. Ayan. Bianca. Ito na naman ako, malilito na naman ako. Ano pa pangalan yung Bianca, iniisip ko, nasa dulo, hindi Bernard. Si Bianca, yun na yun, kalimutan ko ulit, ano ba yan? Alimutan ko rin. Kenneth pala. Si Sir Kenneth, ayan. Asa nalanggam siya. Ayan. Ay, buti na lang maganda panahon. Ayan, hello guys. Kain muna tayo habang nag-aantay ng bangka. Ayan, ang ating mga kasama. Nag-aalisan muna kami. Kusino at vlogger tayong kasama. at mayroon tayong kanin syempre. Tayong mga Pilipino, kailangan natin ng kanin. Nagkatulog na tayo, mamaya makakain. Kain tayo, ayan ang sa akin. So muna ang mga makeup artist natin. Ayan. So tatawid sila doon sa kabila. Kasi hindi pwede yung hanging bridge. Sige, bibidyo kita. Feeling pagod talaga mga taga-Kabunluan. Parang angkit naman, tignan. Sige, ingat kayo ha. Yes, ma'am. See you sa Singapore. See you sa Vietnam. So ayan, mauuna ang second batch. Ito pa. Oo, mga second batch, mga gamit naman, mga damit. Pwede pa, ano yun, pwede mo kumakay pa? Oo. Tagdadalaw lang ba? Sige, ingat kayo ha. See you. Sige. Hintayin nyo kami sa sa Denmark ha. Kita tayo doon sa Palawan. So next na sila Bianca at si Kenny. So ayan, daladali nila yung ibang mga outfit nila. Ingat kayo ha. See you sa US. Sabay na kami, tatlo mo. Ulangan? Ulangan ka lang. Isa pa? Isa na lang, para ano? Sige lang, dada. Kasama yung isa lang. Sige lang, sige lang. Ha? Iti. Ako na lang. Sige, kayo. Sige, ako na lang si Ren. So, ayan, kasama pala tayo sa ating mga bida. So, okay. Okay lang ba? Okay lang. Again.
Aga na pigar. Sorry don't say bad words. So ayan, dito na kami. Magbabangka na po kami. Ay, tatawid na po kami doon. Sabi ko, parang natatakot pa ako. Agi, first time nating magbangka, promising, I swear. Sige po. Ito, kasama ko si Pretty Bianca at ang kanyang sweetheart na si Sir Kenneth at ang ating kasama ng ating driver ng bangka. Niman. Wow, tapos nahulog pala yung cellphone ko, ano. Pero ang ganda, promising. Nakikita yung ano, yung bridge doon. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng view, promising. Oo, ayan, ito yung surface. Wow, ang galing naman. Pinagpili ka talaga ng sila niya. Oo, kasi marami silang alam na ng mga location. Ang ganda naman, promise. Ay! Ayan na, nandito na po kami. So, sandali lang ha. So, ayan, nandito na ako. Oo. Ayan. So, tara. Akyat na tayo. Ang ganda ng lugar. Ang ganda-ganda naman pala rito. So, ito na kami. Ayan. Ang daming nyug. Ang daming puno ng nyug dito. Ayan, wow, ang ganda naman. Simon, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. Alam mo, gustong-gusto ko yung lugar. Oo, promise. Kahit nagbangka tayo, lalo na nagbangka-bangka pa tayo. Agi. Ang ganda. Hello, good morning. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ito po kami behind the scenes. Kenneth, huwag mo ubusin yung... Smile sa pa! Stand by. Wait lang, on my cue, on my cue. Focus lang ako sa... Okay, go, just walk. Nice one. Sige lang, continuous lang, normal walk. Nakapulsa yung kamay. That one, good. Perfect. Pupulit kayo, parang short ha. Ha? Oh, ang galing ah. Ay, naku, nakakatuwa talaga. Ang ganda na ng framing ko! Hawak, tapos isa ka, bulsa yung kamay. Hindi dito sir, bunda dito sir. Dito mo kasi sir lang isa. Parang hindi wedding yung ayusin mo yan. Kasado, balong. Bulbot, kailangan kumahan. So, ayan ang ating bida, ang ating room. Parang nag-review lang ha. Ayan. Natawa siya. Sirahin ko. Sumasan, sumasan.